Ito naman ang pangalawang box. Unboxing. Kumusta mga kailaw? At ang oras po pala ngayon ay nasa alas 4 na po ng hapon. Meron po ako ngayong papel na dumating sa akin. Ito po ay listahan po ito ng repair. Repair ng mga disco lights. Nandito po yun, yung nakakarton. Ayan. Yan po yung dinala po sa akin. Ito po yung dalawang dance floor. Ang bigat po nito eh. May ginawa na rin po ako dati na ito. Ngayon may pagawa po ulit sa akin. Buksan po natin. Ayan po yung laman niya, no. Ayun, kaya magiging busy na naman tayo sa kaayos nito. Kasi yung ganito pong klase po kasi medyo maselan po yan, mabusisi po yan. Kailangan isa-isahin ang mga LED bulb niyan. O yun, may ano na. Tingnan nyo po, yung board na may LED, putol. Tapos doon, putol din. Yun. Po yung laman niya. Ano po, at dalawang Parled LP001. Ito po yung mga old model. Yun. Old model pa po siya. Tapos ito naman ang tinatawag na vertical smoke machine. Ano po ito? 1,500 watts. Ayun, may nakalagay po. Pinomi ng brand. Ito po yung receiver niya. Bali wala na po siyang remote. Ayun, mukhang barado po ang heater nito ah. Ay, oo nga, mukhang barado. Bali, titesting pa po natin yan. Gaya nito mga kailaw, meron ako din repair dito na moving heads na Lumilights. Ang sira po niyan, pag sinaksak po siya, nag-i-error po yung dito niya. May error po yan. Tapos yung tilt niya may error. Okay na po yan, gawa na po yan. Ang kulang na lang po dyan ay papalitan na lang po ng bagong bulb. Kasi pundi po ang bulb niyan. Kasi nga yung isang blower niya hindi na gumagana. Ito naman ang pangalawang box. Buksan natin. Unboxing. Uy. Ano po ito? Mini moving heads. Dalawang piraso. Yun oh. Dalawang pirasong mini moving heads. Yung ganito pong klaseng mini moving heads, kung mapapansin nyo po itong puti na yan, oh, LED po yan, umiilaw po yan sa gilid. Tapos tingnan natin anong sira nya. Defective LED bulb. Humihina kapag mainit na. Kailangan to wag nang gamitin para hindi umina. Tapos ito naman isa. Ganon din, mini moving heads. Anong sira? Mahina na po ang bulb. Ay, ito pala yung mga sira niya ngayon, no? Humihina yung bulb niya. Tapos ito ang LS90 na moving heads. May prism po ito eh. Ito mas maganda rin to eh. Mga LED na po yan. Ano to? Big Dipper. Yun. Yun mga kailaw. Yung ganitong klaseng mini moving heads. Pag ganito ang itsura niya, ano po ito, ang watts po nito ay 30 watts. Meron din po kasing 10 watts na ganito, meron din 60 watts. Ito kapag naayos ko na po ito, pwede ko pong i-demo. Pwede ko i-demo sa DMX512 controller kung ano yung mga slide control niya. Baka mayroon kayong ganitong mini moving heads. Yung demo naman ng mga ilaw, pwede nyo pong i-search. Ito po yung ano niya, yung picture niya. I-search nyo po yung yung video.
makikita nyo po yung dinemo ko na ganitong klase. Yun. So yun mga kailaw, hanggang doon na lang po muna. Update ko po kayo kapag nagawa na po yung ganito. Sana may orderan pa tayong pyesa. Tapos para ma-testing ko rin sa DMX controller. Maraming salamat and God bless. Ngayon mga kailaw, kung mayroon kayong mini mobile, dalawang mini moving heads, isang pug machine, tapos 4 na power LED ang gamitin nyo. Tapos isang magic ball na yung 6 colors. Yan, pwede na po yan pang mini mobile.